kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego. Ciao, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Nicole Yala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating online sellers. Ay! Grabe. Kamusta Alam mo, ang experience? Grabe, Jex. Iniisip ko kasi ngayon, bakit Friday na? Parang pag lumunok ako, parang umaabot yung sakit hanggang tenga. Tapos na-realize ko pala the other day, nung Wednesday, nag-online selling ako for the very first time. Kaya bigla ko tuloy naalala yung si Mrs. mo, si Let. Gano'ng katagal yung pinakamahaba niya? Maabot siya ng mga 4 hours, 5 hours. Diba? Kami almost 4. Pero dalawa na kami. O, diba? So for the first time, nag-online selling ako for Mayat de la Rosa Fine Jewelry. And ang masasabi ko lang sa una is that nakaka-addict talaga bumili ng gold. Lalong-lalo na kung may pambili ka. Diba? Tama. At saka, isa pang na-realize ko is that ang mga tao ay mahilig sa freebies. Feeling ko whether or not yung freebie ay may value, gusto talaga nila yon. So para dun sa mga online sellers, if you really want na parang may dagdag yung inyong mga sales, kailangan meron kang ibibigay na iba. Totoo. Kasi lahat naman pwedeng magbenta ng bag. Correct. Lahat naman pwedeng magbenta ng kung anumang mga gadgets, ganyan. Actually, madami rin namang nag-online na selling na nagbebenta ng jewelry. 'Di ba? Pero what sets you apart? Yan, 'di ba? So for example, kaya dun sa live ni Madam Mayat de la Rosa Fine Jewelry, what sets us apart? Kasama yung ambassadress na at yung owner. Tapos may mga freebies. So for a minimum purchase, meron ka ng chance na manalo at pumili. Yon yung mga ganun. At yung mga tao talagang excited sila sa ganun. Ang tanong, madami ka rin ba nabenta? Hindi ko sure. Basta salita lang kami ng salita doon. Tapos ang maganda kasi, siya, for me, added learning siya. At yun lang din yung realization ko na sa buhay po talaga, hindi imposible na matuto ka ng something new. Correct. 'Di ba? Wag mong isipin na matanda na ako, alam ko na lahat. Or matanda na ako, hanggang dito na lang ako. Hindi eh. Pwede ka pang matuto at lahat 'yan naging posible nung nauso ang tinatawag na online shopping, online selling kasi hindi naman lahat ay marunong magbenta nung araw. Bigla natutong magbenta, 'di ba? Correct. Actually, nung natutunan ni Letya, ni Mrs., hindi ko rin maintindihan dati. Sabi ko, ano ba yung pinapanood niya? Mine. Tapos parang naiinis, nabubuisit na ako. Sabi ko, hindi ko alam. Tapos parang nagkakaroon na siya ng idea na gusto niyang subukan. Kasi dati talaga mahiyain din siya eh. Di ba? Hindi, tsaka parang hanggang ngayon naman eh. Hindi, I mean like, yung nature ng wife ni Diego, hindi mo maiisip na, or baka hindi pa lang siya nag-all out sa amin. Or medyo mahiyain din talaga siya. Or ambivert. Introvert na extrovert. Nakikiramdam muna siya kung sinong kasama niya. Pag once na nag-all out, sabi ko sa'yo, bakla ang ugali niya. Talaga? Gusto ko makita yung baklang ugali niya. Sabihin mo naman sa misis mo, wag niya ako masyado respetuhin. Kasi ma'am pa rin tawag niya sa akin. Diba? Yung ganon. So, tingnan mo yon, sabi mo nga, medyo mahiyain. Hindi naman ito parang bagay na pwede niyang gawin. Pero nung natutunan, kaya niya mag-online selling ng 4 to 5 hours. Nagulat ako pag pumupunta kami, halimbawa sa mga mall, may mga meet-ups. Sabi ko, ano yun? May binili akong bag. Tapos may sunod na linggo na naman, may binili na naman siyang bag. Sabi ko, anong gagawin mo dyan?
hindi ko alam na iniipon niya pala at balak niyang magsimula. Ayun. At doon niya naramdaman nung una siyang mag-first ng live, naubos lahat. Oh, di ba? Nabenta Ang sarap. niya ng lahat. Oo. Ang sarap sa pakiramdam. Yeah. Yung meron kang nabubudol. Yan. Yung ika nga. Yun naman talaga ang tawag eh. May nabudol ka eh doon sa binibenta mo. Ang sarap sa pakiramdam. And supportahan po natin yung mga ganitong nag-online selling. Kasi po, una, hindi po madali yun. Correct. Na gagawin po nila yun ng paulit-ulit. Tsaka yun din yung na-realize ko, kailangan mahaba ang iyong pasensya. Yan. Kasi akala mo lang, na-explain mo na at akala mo lang naintindihan, Correct. pero hindi pa pala. Ayan. Ang masakla pa dyan, kundi mag-aaway pa yan. Pag-aagawan pa yung item na inano mo. Correct. Tapos, yung bida-bida na sabi niya, siya nakakuha, nung pini-PM na, ma'am, papa, i-invoice mo na. Tama. Hindi naman sumasagot. Di ba? Yung bida-bida siyang talagang nagsasabi siyang akin na yan, mine na yan, tapos ganyan. ang dami niyang minine. Ayan. Na supposed to bibenta mo na sana sa iba. iba. Sa kanya napunta. Dahil siya yung nauna, siya nagbida-bida. Nung binalikan mo, kaya mahirap din po ang trabaho ng online seller. Kaya nga talagang sabi ko, isa-shoutout ko talaga sila kasi hindi talaga madali. Kaya nakakabilib talaga yung mga nag-online. Kaya kapag ka next time na mag-online selling kami sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry support naman dyan. Kumusta naman po yung mga mayayamang OFW? Paramdam naman kayo dyan. Huwag lang nood ng nood. Paramdam din. Diba? Ayan. Itayo ang bandera ng Pilipinas kung nasaan mang kayong country. Tama. Nakakabilib kasi di talaga siya madali. Di talaga siya madali, promise. So, imagine mo yan, nasubukan mo na mga almost 4 hours ka na nagdadakdak dyan. Tapos biglang halimbawa, yung bulto na benta mo sana, biglang bogus pala. May ganun din. Ang tawag nila joy miner. Ayan, joy miner. Oo. May mga ganun, tapos hindi naman pala totoo. Oo. Nang titrip lang. Correct. Tsaka yung iba, wala naman talaga silang pera. Gusto lang nilang sumali. Nag-i-enjoy lang din sila din eh. Sa pagiging tayo joy miner. Oo. Kasi naman nakaka-excite na naman. Oo. Tapos makikita mo na excited din yung nagbebenta. Na ikaw nauna. Oo. Na may pambili ka. Yan. Actually, meron nga yung iba, pampatulog na lang nila yan eh. Merong ganun nga. Akala mo 50 pa nanonood dyan, yung pala, yung 49 tulog na. Isa na lang yung gising. Correct. Totoo, kasi background ka na lang nila. Oh. Diba? So, isipin mo kung gaano kahirap siya. All the while, akala mo 49 pa yung nanonood. Yung pala, siyam na lang talaga yung aktibo dyan. Diba? And it happens. Correct. At kaya nga yung sinasabi ko na tiyagaan talaga siya. Wala talaga pong yumayaman at kumikita ng matindi, ng madalian lang. Lahat po ng bagay talaga ay pinaghihirapan. Kaya makikita mo rin din sa mga nagla-live selling, extra effort din creativity. Totoo. Para at least interactive, hindi sila tulugan ng mga Totoo. nanonood. So yung mga iba dyan, di ba tingnan mo, nakakatawa yung mga ibang nagbebenta ng kunyari pampaputi ng mga kung anik-anik. Talagang naliligo sila. Correct. Di ba? Ganun ba? Kailangan yung makita kung gaano kabula yung shampoo. Teka lang po. Kita mo talagang magsha-shampoo. O di naman kaya may pinapakita silang brief. Magbi-brief talaga, di ba? And for me, importanteng bigyan natin ng respeto yung mga taong ganito yung ginagawa sa buhay. And they do this every day for a living. Tama. Ang nakakalurkay dito, akala lang po natin wala lang, pero eventually our throats will get tired. Eventually yung mga lalamunan po natin, yung mga gumagawa niya, mga teachers, yung mga gumagamit ng lalamunan. Akala lang natin caring-caring kasi kaya naman talaga eh. Ang galing ng pagkakagawa ni Lord sa atin. Pero may tinatawag po tayong wear and tear. Tama. Kahit naman bagong sasakyan, kapag araw-araw mo ginagamit for so many years, hindi ba't naluluma din? Tama. So, dapat alam lang din natin na kung kailan tayo kakalma. Correct. Yan. Kasi mahirap din po talaga yung trabaho ng isang online seller. Oo, pero nakakabilib. Nakakabilib talaga. Tapos amazing. meron pa mga aasar dyan. Alimbawa, yung binibenta nyo gold. May mga magko-comment pa dyan. May hollow block po ba kayo? May mga ganyan talaga, yung mga loko-loko ko minsan yung napapadaan lang. Correct, na nandyan lang para mang-inis. Ayan. Ikaw naman, seryoso kang nagbebenta, di ba? Tapos hinihingan ka ng hollow block. Hay nako, ganun po talaga. Kaya wala po talagang trabaho na madali. Tama. Huwag nating iisipin na ito po ay swerte. Minsan ganun may nagsabi sa akin na, alam mo ang swerte mo, I would say oo, pero hindi lang po siya sa swerte ha.
pinaghirapan din po kasi. Alam mo yun, hindi po siya, it's not really all about swinerte lang siya. Maaring oo, swinerte kasi nabigyan ng opportunity. Pero hindi po lahat ng nabibigyan ng oportunidad ay nagsisipag. May mga iba na hindi nila kinakareer. Hanggang dito lang talaga yung ginagawa nila at hindi nila tinotodo. May kasama po siyang effort. Ako dati naniniwala ako ng sa swerte, sa luck. Pero eventually, syempre habang nagmamature na, parang hindi naman talaga sa swerte kasi that's a series of decisions ang ginawa mo. Correct. Totoo naman. Pinaghandaan mo siya Kumbaga, inano mo na yung sarili mo, inayos mo rin yung sarili mo. Correct. Kaya nakuha mo yung ganito. So, tama. Hindi siya swerte, it's a blessing actually. Totoo. Mas magandang term yung blessing. Blessing siya. And it's a result of your actions or yung mga decisions mo. For example, bakit ako nakuhang ambassadress ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry? Dahil hindi to naman sa kaartehan ko. Hindi naman swertihan yun. Hindi swertihan yun. Alam ko sa sarili ko, bata pa lang ako, kahit wala kaming pera, mahilig na ako sa mga bagay na kumikinang. Tama. So, naa-attract ako sa mga bagay na kumikinang, na-e-excite ako sa mga bagay na kumikinang. So, mga decision ko yun na every time may pipilian ako na kahit anong klaseng bagay, hindi sa akin pwede ang black. Kailangan, tingnan mo, okay, sample. Jegs, dun sa mga nanonood sa live. Ayan. Pwede naman akong pumili ng simpleng inuman. Correct. But no, ang kailangan kumikinang siya. Shining, shimmering, splendid na hindi pink na pabebe, kundi hot pink. Ayan. Cellphone. Pwede naman akong pumili ng hindi mabigat Correct. Pero bakit pumipili ako ng mga bato-bato? Diba? Not one, but two. Bato pa rin. Bato pa rin. Tapos nagtataka ako bakit feeling ko may scoliosis ako. Ang bigat ng bag ko. Pero these are decisions that I made. Na alam ko sa sarili ko na isa sa mga talagang magiging pangarap ko na endorsement, yung magpapakita ng kaartehan ko. Or 'di ba? And hindi siya lang basta swerte. Blessing talaga ni God yun sa akin. Blessing talaga. Blessing talaga ni God yun sa akin. Tapos, syempre, pinaghirapan mo rin. Hindi ka naman mapupunta dyan kung hindi ka rin napansin, kung hindi ka rin napili. Diba? So, may kaakibat po itong pagsisipag. Ayan. Yun. So, hindi po siya nadadala sa swerte. Hindi lang Wag nating iasa yung buhay natin sa swerte. Hindi talaga natin. Tingnan mo, online selling. Di ba, hindi yan yung ang swerte, ang daming bumili. Hindi. 5 oras po siyang dumaldal. 5 oras siyang dumaldal. Po yan. Correct, pinagtrabahuhan yan. Walang basta-bastang makikita ka ng wala-wala lang. Unless, hanggang dito na lang, baka may mabanggit pa tayong ikapahamak pa natin. Salamat na marami sa pagtutok. Siyempre, hanggang dito na lang po muna ang Kumikinang at Tambalan. Ako pong Kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!